What is up mga katodo? Magandang araw sa inyong lahat. At eto na nga po ang ating pinangako dun sa ating previous vlog. Atin po ngayong i-feature ang pinakabagong ZX6R 2024. At eto na nga po ang top view ng ZX6R. Ang fuel tank capacity ay 17 liters. Seat height ay 32.7 inches or 830 millimeters. So medyo mas mataas siya kaysa sa ating Ninja 1000. Pero para sa height ko, abot ko naman siya. At eto naman po mga katodo ang kanyang front view. Ayon po sa dealer ay ang malaking pinagbago sa kanya ay ang kanyang air intake. Medyo mas pinaliit yung air intake niya. Pero mas lumapad siya at nagkaroon ng parang pangil or fang look sa may bandang headlight niya. So parang in general parang pinaikli ng onte yung harapan niya. Sa may tangking banda naman mga katodo medyo wala namang pinagkaiba doon sa 2023. Mas noticeable lang ngayon yung parang kurba doon sa tangke kasi probably dahil din sa colorway niya. Sabi naman ng dealer hindi naman talaga entirely binago yung aesthetic ng bike. Kumbaga malaki pa rin yung resemblance niya doon sa 2023 na model. At eto naman mga katodo ang itsura ng cockpit ng ZX6R 2024. So makikita nyo dyan talagang full TFT display na siya at wala na yung parang analog type. At eto naman mga katodo ang sa may bandang engine part niya. Ang sabi ng dealer ay medyo may malaking pagbabago dito sa area na to. Gawa ng may fairing na doon sa may lagayan ng slider. So mukhang sa ngayon medyo mahirap hanapan ng compatible na slider para sa bagong ZX6R 2024. Pero for sure naman magkakaroon yan. Nakakamangha din kasi kung makikita nyo may para siyang engine guard na nakalagay. In general mga katodo, napakaganda ng bike na to. Kung nahiligan lang talaga natin ang racing talagang kukuha rin tayo nito. Sa pagkakaalam ko, itong colorway lang na to ang pumasok sa Pilipinas. Pero kung ako ang papipiliin, mas maganda sana yung white na colorway nito. Pero anyway mga katodo, ayan po ang all new ZX6R 2024 ng Kawasaki. At ayan po sa screen ninyo ang SRP pati yung down payment at ang monthly installment. At available po yung bike na yan sa Motorcycle City, Las Piñas. See you on the next vlog mga katodo!